Good day mga Lods, meron ako nakitang items na pwedeng makatulong sa atin, lalo na sa bahay natin. So, itong map, bali, ito, tingnan dyan sa video. Pre-hand wash na siya. Ayan, kahit lagyan mo siya ng tissue. And then, clean crevice and corner easily. So, madali mo siyang gamitin. Ayan, no? Kahit sa mga upuan, then sa mga buhok na electronic. Yan, stand storage, save more. So, maganda siya. Subukan natin. So, yun guys, tara. Order na tayo sa Shopee para mabili na natin at para dumating na. Okay.